Ang cute naman ng couple miniature. Hello po sa lahat. Ngayon naman po ay magtatanim ako ng succulent or mag-a-arrange ako ng mga succulent inspired by Madam Rosebud Sabona. Tara po, samahan niyo ko. So, ito na po yung pot na aking gagamitin. Meron siyang stand. Pero alisin ko yung stand mamaya para mas maginhawa siyang ibaba. Kasi medyo mataas tong stand niya. Unahin ko po muna dito. Lalagyan ko siya ng mga yung maliliit na stone para yung tubig niya. Yung lupa niya ay hindi ma-stack doon sa butas. Tapos mas madali siyang madrain yung tubig kapag ka tayo ay nagdilig. Tapos dahil nga masyadong malalim tong nabili kong pot na to, masyado siyang maraming kakainin lupa. Kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng mga basyong bote diyan sa loob. Tsaka ako maglalagay ng lupa para konti lang yung kakainin niyang lupa. Hindi masyadong madami kasi masyadong malalim yung pot. Ayan, lalagyan ko na siya ng mga lupa. Itong isang ganito siguro kasya na tong isang pot na lupa na to dito sa malaking pot. Ang ginamit ko nga pala dito ay carbonized rice hull, pumice, sand at saka vermicast. Kaya rin sila, well-drained din itong ginamit kong pating soil mix. May ilalagay nga pala akong ganito dito sa may bandang gilid. Tingnan na lang kung ano magiging outcome niya, kung maganda ba. Pagtsagaan niyo na po kung anong kalalabasan nitong aking gagawing succulent arrangement. Baka po pwedeng pa-ID na lang po kasi hindi ko po alam ang kanilang mga ID. Dito sa may bandang gilid, dito ko ilalagay yung medyo mataas. Yan. Pa-ID na nga lang po nito.
naman po yung pangatlo, meron na siyang ano, bulaklak. At ang pang-apat, ito kulay purple. Ito naman yung last na pang-apat. Bali, apat na succulent yung ating nailagay dito sa pot. Tapos dagdagan ko na rin ng konting lupa para hindi naman masyadong malalim kasi maglalagay ako ng mga bato-bato dito sa gitna. Parang ano, para siyang may stairs. Tapos ayan, lalagyan ko muna ng mga white pebble sa mga gilid-gilid niya para mas ano, maganda siyang tingnan kapag may mga pebbles. Ito na yung ilalagay ko na stone na parang may hagdan-hagdan ng apat na piraso. So after ko malagyan ng ano, hagdan, mga bato-bato, lagyan ko din ng pebbles dito na kulay ano, yung orange na maliliit. Dito sa may taas niya, yung parang pot din na may butas-butas. Lagyan ko dito ng orange, ng chips, yung chipstone na kulay ano, orange. Tapos meron akong ano dito, yung ano, bench scuffle na miniature. Dito ko naman siya ilalagay sa taas. Dito, sa may bandang taas na yan. Sa may, ano, meron siyang bench. Tapos, iyan, iuupo ko yung scuffles. Dito siya. Kaso hindi pala pwede kasi ano sila, nabubuwal sila. Kaya lalagyan ko na lang ng glow stick para hindi para ano sila nakadikit, hindi sila mabuwal. So ayan, magkadikit na sila. Nagkiss na sila. Ayan na, lagay ko na doon sa may bato. Ayan na, nakadikit na. Dito ko na sila ilalagay sa may bato pala akong nilagay dito. Dito ko na lang sila. Ayan, dito ko sila itutungtong sa may bato. At
Tapos meron din akong ano, itong miniature na wooden house. Ilalagay ko din siya sa bato. Nabili ko lang to sa ano online, napakaliit pala. Ayan, tuntong ko siya dyan sa bato para kumari meron sila, ito yung house nila. O ito na yung aking munting bahay. Lalagyan ko na rin ng glue stick sa ilalim para makadikit siya, hindi siya matumba. Ayan, para kahit bumagyo man, nakatayo pa rin ang ating munting bahay. So ayan, tapos na po ang aking succulent arrangement inspired by Madam Rosebud Sabona. Sana po nagustuhan nyo. Pwede nga din palang sila ilipat dito. Dito sa may baba. Ito, maganda din yung ano dito. Maganda din sila dito. Ilalagay ko na nga po pala siya dito sa kanyang stand. Dito ko na po i-end ang aking video. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye! Ingat po tayo lahat. God bless us all and keep safe, everyone!